Alright, good morning mga kabakyard. So, welcome po ulit dito sa ating munting backyard channel kung saan nag-share po tayo ng iba't ibang kaalaman sa pag-aalaga ng mga backyard animals. Okay, so for today's video mga kabakyard is mag-share po ako kung paano po ang pag-breed or yung paano buhayin po yung BBS na tinatawag or yung baby brine shrimp. Ayan. So, saan nga ba ito ginagamit mga kabakyard? Normally po ay pagkain po to or live feeds. Buhay na pakain po para sa ating mga alaga, sa mga malilit na klase ng isda or sa mga umayalaga tayong mga shrimp na maliliit na variety or doon, especially po sa akin po, sa part ko is ito po ang pagkain ng aking mga fry ng ulang. Okay, yung mga bagong pisa or yung mga 2 to 3 days pa lang na hanggang 1 month po ng ulang ay ito po yung pinapakain. So, ito po hawak ko, makikita nyo naman, nakasashay po to. Marami po tong nabibili online. So, ito po ay egg pa lang, ayan. Ang tatak po niyan ay Aqua Master. So, online ko lang po ito nabibili. Mura lang yan, mga kabakyard. Tingin na lang kayo kung maghahanap kayo. Maraming iba ring brand na available. So, basta yung kukunin nyo po, huwag yung kulay orange na. Kasi po, yun ay yung ano na yun, yung hindi na po yun buhay. Ito po kasi, ito yung egg pa lang. Yung ganito yung kulay, medyo brown to greenish brown is ito po yung egg pa lang or ito yung nabubuhay. Okay, so paano nga po ba ito piniprepare or paano ito binubuhay? So ayan, meron tayo ditong mga gamit. So ayan, dito po mga backyard, meron ako ditong ginagamit. Ganito po ang lagayan ko is yung kalahati ng 1.5 na coke. Bale, yung kabilang part, yung sa may bunganga yung ginagamit ko. Ayan. So, actually hindi naman kailangan ganito, pwede nyo naman po kahit sa mga garapon lang, pwede rin sila mabuhay. Kaya lang, mas prepared ko po talaga yung ganito dahil para yung egg po is babagsak dun sa baba and then nandun kasi yung aerator para ibubuga niya yun paikot-ikot. Okay? So ayan, mag-prepare po tayo. So ang tubig po na ginagamit dito mga kabakyard sa baby brine shrimp ay ang kumbaga halos tubig dagat na po. Maliwanag ba? Okay, pailawan natin. Ayan. So, ang ginagamit po dito ay halos tubig dagat na kasi nangangailangan po ito ng salinity na between 25 hanggang 30 na salinity. So, ang tubig dagat po ay nasa 30 to 35. So, konti na lang ang diferensya, tubig alat na po. Dito po sa akin, kasi malapit naman po kami sa dagat, so, ang ginagamit ko mismo ay dagat na. Ayan. May nakaprepare po ako dito. Nag-iigib po ako ng dagat kasi malapit lang. And then, hinahaluan ko na lang yan. Then, iche-check ko po yung salinity niya using my refractometer. Ayan. Refractometer. Okay? So, kung wala naman po kayong source ng malapit na dagat, according po dun sa seller nito, ay pwede po kayo mag-mix ng every 1 liter ng tubig ay 2 kutsaritang asin. So, yun po yung pinaka alternatives po kung walang tubig dagat. So, since meron po tayo, sa dagat po ang gagamitin natin. Okay? Ayan. So, hindi ko na po ito sinukat kung ilang, siguro more or less 1 liter po itong tubig ko. Ayan. Sarin lang po natin dito mga kabakyard. Pakita natin. So, wag po natin pupunuin to kasi tatalsik po palabas yung mga egg nyan. Yung ganitong karaming tubig is goods na po yan. So, after po natin yan mailagay dyan, maglalagay na po tayo ng itong baby brine shrimp. Asa na yung kutsara ko dito? Ayan. So, sa ganong karaming tubig mga kabakyard, kalahati sigurong kutsarita okay na po. Kalahati nitong maliit ko na kutsarita. Kasi marami po akong baby
naulang, kaya kailangan ko talaga ng continuous ng pagbubuhay ng ganito. Siguro ganito, ayan, okay na po yan. Tantya-tantyahin nyo na lang mga kabakyard kung gaano karami yung alagaan nyo. So ayan, pakita natin. So para po siyang kape pag humalo na, so mix lang po natin para humalo na po siya dyan sa tubig. Makikita nyo po magbabrown yung tubig nyan, so naghalo na po yan. Okay, so ito po mga kabakyard ay nag-hatch po to between 24 to 48 hours. So mabilis lang po to. Bukas meron na kayong ma-harvest sa ganitong setup. Okay, papakita ko po sa inyo. Wait lang. So ayan po, nakabitin siya. So binibitin ko po yan. And then tsaka ko po ilalagay yung aerator. Ayan. So lulubugan ko lang po yan dyan ng aerator. Nakapatay pa po yung aerator natin, kaya wala pang hangin na nabuga. Wait lang, ayusin muna natin. Ayan. So yan po ang sinasabi ko mga kabakyard kung bakit ganito ang ginagamit ko. Kasi para pagbagsak po dito ng mga egg, dito lalabas yung hangin ng aerator, ibabalik niya. So ibubuga niya uli pataas. Kasi ang kailangan po, mas maganda po ang hatch rate pag gumagalaw or moving po sila habang nag-hatch. Actually, na-try ko na rin po yan magpa-hatch ng walang aerator. Nabubuhay naman po, pero mas mataas po kasi ang hatch rate ng may aerator. Alright? So ayan, bali dalawa po ang setup ko dito. Ito po yung isa. Ilang araw na po ito mga kabakyard. So ang ginagawa ko kasi salitan. So pag mag-harvest na ng isa, may nakaprepare na isa. Ito po ay na-harvest ko na. Bale, nasa kalahati na ang nakuha ko dyan. Ayan, papakita ko po sa inyo. May mga egg pa po na hindi dyan na-hatch, pero marami na po. Ayan, nakikita nyo yung parang mga kitik-kitik mga kabakyard. Pitik ng pitik, ayan. Yan po yung mga nabuhay na baby brine shrimp. So mayroon pa pong mga bilog-bilog, yung mga egg pa po yan, ayan, nadikit sa tagiliran. Ayun, ang dami sa ilalim na. Ayan mga kabakyard, yan po yung mga buhay na baby brine shrimp. So ready na po yan ipakain. And yung mga natitirang hindi pa na-hatch, hahayaan ko lang po yan dyan hanggang mag-hatch na. So ganyan lang po yan mga kabakyard. So subukan natin paandarin para makita nyo. Saksak ko lang mga kabakyard. Okay, wait lang. Okay, so ganyan po. Wali, umandar na yung ating aerator. Ayan, yan po yung aerator natin. Ayan, meron na siyang bubbles na lumalabas dyan. Nakikita ba? Ayan, may mga bubbles na po na lumalabas at nagro-rolling-rolling na po dyan yung ating mga itlog. Ayan. So, mas maganda po ang hatch rate pag ganyan po ang setup. So, same din po dito sa kabila. Ayan. Yan po ang pagbubuhay or yung pag breed ng baby brine shrimp. So ito po ay pag ganitong may hatch na po, nabubuhay po sila ng 2 to 3 days. So pwede nyo silang dahan-dahan ipakain sa inyong mga alaga up to 3 days. After nyan, dahan-dahan na rin po silang namamatay. Okay, so sa akin po, sa part ko, hindi na po yun umaabot ng 3 days. Mauubos ko na yan. Baka mamaya nga lang, ubos na itong isang part na to. Kaya bukas, mayroon na naman tayong nakaprepare. So ganyan lang po ang cycle ko dyan. Ayan, para po silang may mga swero. Nakalambitin lang dyan. Dito ko po yan mga kabakyard pinapakain sa mga hatch ko ng ulang. Nakikita ba? Maliliit pa lang po to kasi mga, ayan o. Nasa 4 days pa lang, 3 to 4 days pa lang po yan. Ang dami po yung mga ulang, ayan. So ayan po ang pinaka the best na pagkain sa ganitong mga fry ng ulang mga kabakyard. Kasi sobrang taas po ng protein yan at live po yan. Mas gusto po kasi ng mga ulang na baby ulang na
buhay ang kinakain nila, hinahabol-habol lang po kasi nila yan. At the same time, hindi po yan mabilis magpadumi sa ating tubig. Kasi pag yung mga patay na ang binapakain or feeds, hindi nila yan masyadong gusto at mabilis din yun magpadumi sa ating mga tubig. Alright? So ayan mga kabakyard, hopefully po ay may na-i-share na naman po ako sa araw na to. Usapang BBS or baby brine shrimp tayo. Okay, so kung may mga katanungan po kayo, PM lang or comment down below lang po kayo at tatry po natin yan masagot. Thank you, thank you.